Magandang araw sa lahat. Tayo ay magluto muli nitong masarap na ulam natin ngayon. So, nagpainit na tayo dito ng ating kawali. Naglagay na rin tayo dito ng mantika at sinunod natin yung loya at sibuyas. Ayan, haluin lang natin. At isunod naman natin yung ating bawang. Napakasimpleng ulam lang ito, pero napakasarap at masustansya. Ayan, at isunod na rin natin ang ating hipon. Bali, tinanggalan ko na siya ng balat niya. Hahaluin lang natin siya. Napakadali lang naman ng recipe nito at lagi nyo itong inuulam araw-araw. So, isi-share ko lang sa inyo kung paano ako magluto ng ganitong ulam. So, ayan. So, hindi natin i-overcook yung ating hipon para hindi siya tumigas. Isunod naman natin yung ating kalabasa dito. Ayan, haluin lang natin. Maglagay tayo dito ng paminta. Konting asin. Ayan, haluin lang natin siya. Ayan, takpan lang muna natin. Ayan, at kumulo na. Malambot na yung ating kalabasa. Haluin lang natin. Ilagay na natin dito yung ating pangalawang gata. Ayan, napaka-creamy ng ating pangalawang gata dahil marami yung gata natin. So, naglagay lang ako ng konting pampalasa. Takpan lang ulit natin. So, ayan, at ilalagay na natin dito yung ating sitaw, talong, at saka maglagay tayo dito ng yung leeks at saka siling haba. Di ba? Ang simple lang. Ang simple lang ng ulam natin. Simple pero masarap. So, hindi na natin i-overcook yung ating sitaw dahil mas masarap talaga yung medyo may pagka-crunchy pa. So, ilagay na natin dito yung purong gata. Iglagay lang ako dito ng dahon ng sibuyas. Isunod naman natin dito yung ating malunggay. Ayan, mas masarap talaga tong gantong ulam. Tapos, samahan mo pa ng pritong isda o pritong galunggong o bangus. Talaga namang napakasarap. So, yun lamang yung ating isi-share ngayon na napakasimpleng ulam at napakasarap. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating simpleng ulam. So, ready to serve na yung ating ulam at kakain na tayo. Maraming salamat sa panunood. Kain po tayo.